20 pesos yung kilo ng mga tahong. At presyo ng mga pusit kalawang dito ay 150. 80 lang, boss. 20 pesos per kilo, napakamura ng tahong. At yung mga pusit kalawang ay 150 ang per kilo. Boss, 20 lang, boss. Grande sa laman. Sa laman, 220. Yes. So, 220 per kilo po dito ng mga laman ng big yellow fin tuna. 100 pesos. Ang presyo po, no, ng per kilo ay 70. Surahan, ayan. Mga tumpukan sa halagang 100 pesos. 30 po yung mga per kilo. Mga pang-iniyaw na surahan. Ganda, no? Ayan, no? Tilapia Batangas sa halagang 100 piso. May pang-ulam ka na. 20 pesos per kilo ng mga galunggong. Ang alumahan magkano? Ayan, no? Kilo ng hipon. Mura lang, parigado. Magkano ngayon? Meron tayong 300. Ano yung pon? 300, 350. Ayun. Ito, pangmasa 250. Ikaw. Pangmasa. 350 at 300 pesos, no? At ito yung pangmasa. Yan ang pangmasa natin. Ayan, ang latag ni Paring Brian sa Malabon Fish Market ng kanyang mga hipon na bentahan dito, no? 350 at 300 pesos. Ayan, no? So, shout out sa'yo. So, mga presyo ng mga pusit natin dito, no? Meron 200 pesos at 250 per kilo. 180. Sa mga pandaing po, 160. Sa malalaking bangus po, 180. So, yun po yung ating presyo, no? Ng latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Magkano per kilo, Boss Darren? 200 per kilo. Sa mga limango, 400 ang per kilo nito, no? Shoutout, boss. Shoutout sa'yo, JC. Full na laki, oh. Big size na yung mga hipon ngayon, no? Huge qualities. Malalaking mga hipon, no? Alright, yan po yung 90 pesos na Tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market, alias Boy Pogi. So, shout out sa'yo. Shoutout sa mga mamimili natin. Ngayon, may kuha kami. Customer natin sa... Alright, good morning everyone, na tayo po ay nandirito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update, no? So, nagkita na naman kami dito ni Geng Geng. Ayan, no, Geng Geng, shout out sa'yo. Good morning sa mag-ama. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So, ito yung mga latag ni Tio, no? 20 pesos yung kilo ng mga tahong. At presyo ng mga pusit kalawang dito ay 150. 80 lang, boss. 20 pesos per kilo, napakamura ng tahong. At yung mga pusit kalawang ay 150 ang per kilo. So, update pa natin yung ibang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo ay lalakad na. Alright. So, mga good morning, Bong. Magkano per kilo? Boss, 20 lang, boss. Grande sa laman. Sa laman, 220. Yes. So, 220 per kilo po dito ng mga laman ng big yellow fin tuna. 220 daw po. 220. Pinagtatapo na yung tao mo. So, ito naman po yung latag ng mga isdang talakitok sa halagang 140 per kilo. Alright, so dito naman yung mga latag ni Boss Alex, no? May mga tumpukan din siya ng mga galunggong. Magkano presyo, Boss Alex? Ng galunggong? 130, 120. Dito, sa alumahan? 140. 140, no? So, yan po yung mga presyo ng kanya mga isda na latag po dito, galunggong, alumahan, at meron din pong mga tumpukan. Boss Alex, salamat! Alright, so dito tayo sa mga presyo naman ng mga hipon, no? So, presyo ng mga hipon na malalaki dito ay 360 at merong sumunod na 280 ang kilo. At presyo dito ng mga isdang tamban na tumpukan ay 100 pesos. Ang presyo po, no, ng per kilo ay 70.
Alright. Hindi kami po yan. Hindi ko ba nasali niya? Hindi ako. Natama ka sa timbang eh. So ito naman yung presyohan dito ng mga maliliit na yellowfin tuna ay 130 per kilo at bangus dagupan ay 180. Nilagay mo yan. Tilapia Batangas ay 100 pesos. Media. Media lang sir. At dito latag ni Boss Gerald ng mga matambaka. Magkano per kilo? 100 pesos per kilo, no? At may mga isdaring mga latag dito na surahan. Ayan. Mga tumpukan sa halagang 100 pesos. At ito yung mga tulingan, no? Magkano tulingan? Magkano? 100 lang. 100 tulingan. So yun yung presyo dito ng mga tulingan, 100 pesos, no? So napakamura ng mga isda ngayon dito sa Malabon. So mga galunggong, latag ni Don Ramon at 150 po sa mga pogita. Napakasarap na pang-adobo. So lipat tayo dito sa pwestuhan pa ng kanilang mga latag dito, no? So shout out sa Boss Jeff Baliw. Ay, naunahan ako ni Boss Lando. Ang ganda ng mga bitilya, oh. Bitilya yan, di ba? 130 po yung mga per kilo. Tapos 130 yung mga isdang barakuda. So yan po yung mga latag nila dito, no? Nila Boss Ed Compact at ni Boss Jeff Baliw. Boss Lando para hubog, shout out. Salamat, thank you. Di ba tayo dito sa kabila? Yan, no? Mga pang-iniyaw na surahan. Ganda, no? At mga isdang pagi. So yun yung mga latag na nandirito, no, na ating ina-update sa Malabon Fish Market. Lipat naman tayo dito sa mga latagan dito ng iba pang klaseng laman dagat. So mga tilapia natin dito ay 100 pesos tumpukan. Ayan, no. Tilapia Batangas sa halagang 100 piso. May pang-ulam ka na. Tapos presyo ng mga lapu-lapu natin dito ay 120. 120 ang per kilo. Ayos na ayos sa sweet and sour, no? Yung lapo-lapo na kanilang latag. Alright, so lipat na tayo at pasadahan natin tong haba ng lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Shout out sa'yo. Good morning. May isa sa Asin. Ayun. Salubungan na tayo dito. Si Boy Mais at si Boy Asin. So ito yung mga presyo, no? Tumpukan ay 100 pesos at meron din po per kilo sa halagang 100 piso. At presyo dito ng mga lumahan, no? At isang matambaka. Saan ko? 100 lang yan. Matambaka. Tumpok lahat, to. Ay, nakalagay tumpok. Ang dami tumpok. Yan po ay 100 pesos per kilo. Ang lumahan, no? Kayo, 100 lang. Murang-mura po ang mga isda, no? Pati isda matambaka, yan. Tapos kilo ng tilapia Batangas, 100 pesos. Yun, lamig. Tapos yung mga yellowfin tuna dito na bentahan ay 160 to 140 ang per kilo. So napakamura ng mga latag nila ng isda, no? Ngayong araw po ng Sabado. So hipon po natin dito ay 250 po ang per kilo. Tubig na lang, boss. 280 ang kanina yan. At dito tayo sa mga latag ni Aaron ng kanyang mga galunggong, no? Bali sa galunggong ay 130 mga per kilo. Yan ang mga latagan dito. Tapos tahong ay 40 pesos. Matataba yung laman ng tahong, oh. Tatabay taho. Aba, 40 pesos po yung per kilo. Yan taho kuya.
Yan po yung mga balsa galunggong na bentahan po no, ni Aaron dito sa Malabon Fish Market. 130 at 120 per kilo. Alright, so di pa tayo sa presyo ng mga hipon natin dito. Ang presyo po ay 300 at 250. Yan po yung per kilo dito. Ayan po, no? So, lipat tayo dito sa latagan dito sa kabila at update natin yung mga presyo ng kanilang mga latag. Magkano po tilapia? 110, 120. Ito po yung 110. Ito po, 120. 120. Yan po yung presyo, no? Ng tilapiyang Batangas. Ba't wala sila? Nasa Boracay na sila. Pati si Lobos, ngayon umauwi. Alright, so dito 90 pesos per kilo ng mga galunggong. Ang alumahan magkano? Yan, no? So ito po yung presyo, no? 90 pesos yung mga per kilo. Pre, magkano ang kilo ng ipon? Mura lang, parang gato. Magkano ngayon? Meron tayong 300. Ano yung phone? 300, 350. Ayun. Ito, pangmasa 250. Ikon. Ano ba? Pangmasa. 350 at 300 pesos, no? At ito yung pangmasa. Yan ang pangmasa natin. Ayan, ang latag ni Paring Brian sa Malabon Fish Market ng kanyang mga hipon na bentahan dito, no? 350 at 300 pesos. Ayan, no? So, shout out sa'yo. Ilang kilo ba order? 15, ang dami. Sa halagang pangmasa. Pre, salamat, thank you. At nakapag-update tayo dito sa latag ni Paring Brian, no? Sa kanyang mga hipon na binebenta sa Malabon Fish Market. So, dito naman yung update natin. Sa kabilang side, ito naman ay mga tilapia. Tilapiyang Batangas. Sa presyohan ay meron po tayong 100 pesos. Ba't di ka sumama? Nakapita ka nakarang taon eh. 20 euro. Gawa naman sa kanya. Makakit sila pagkapungan. Ate Sandra, thank you ha. Salamat. So yan po yung update natin sa kanyang latag ng mga tilapiyang Batangas na mapipili at mabibili nyo sa kanyang latag dito sa Malabon. Alright, so dito naman tayo, no? So binabaybay natin tong kahabaan ng lugar ng Malabon. So marami kasi nagtatanong sa atin kung anong lugar itong Malabon Fish Market na bentahan, no, ng mga isdang mura. Ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito yung mga presyo ng mga latag po dito ng hipon. Meron po tayong 140 at 120. Ayan, no? Yan po yung latag dito, no? At mga presyo ng mga hipon. So sa mga hipon naman po natin dito ay 320 per kilo at 250. So, dagsa po ang ating mga mamimili sa Malabon, no? Napakarami at sumasalubong tayo sa ating mga kababayan na mga nag-iikot. So, presyohan ng mga gulyasan natin dito ay 130 at 200 pesos yung mga per kilo. Yellowfin tuna. At mga tamban natin ay 60 pesos per kilo. At tatag dito ng mga lumahan. Yan po ay 120. Sa mga pugita po natin, 130 po yung mga per kilo. Ito po yung nakikita natin ito po. Ngayon po ay isdang turay. Ayan, isdang turay po yan, no? At mga malalaking alumahan dito ay 160 po yung mga per kilo. So dito yung mga maliliit na yellowfin tuna natin ay 120
hanggang 140 yung mga per kilo. Tapos 90 pesos na mga tilapiyang Batangas. Ate, sa Bangkor. Ano sa ite? Bangkor, isa malaki. So mga presyo ng mga pusit natin dito, no? Meron 200 pesos at 250 per kilo. Tilapiyang Batangas ay 90 pesos. 90 lang to. So dito tayo sa mga presyo naman ng mga hipon. Magkano presyo mo ngayon ng hipon? 300 ang per kilo, parehas lang. Sa kabila, 220. 220. Yeah, 300 na lang yan, 300. So yan po yung price update natin sa mga latag ng hipon dito at latag naman ni Kuya Ricky, no? Mga pusit galawang. Meron siyang latag dito ng isdang gulyasan at 150 yung mga per kilo dito ng mga balsa galunggong. So marami na naman tayo nakitang order sa kanya, oh. Mga bangus, yellowfin tuna. Ayan na to, mga pink salmon head. Order po yan, no? At ito yung mga pink salmon head natin. Tapos mga bangus. At meron din po mga latag dito na pandaing. Kuya Ricky, magkano presyo po ng pink salmon? 180. Sa mga pandaing po? 160. Sa malalaking bangus po? 180. So yun po yung ating presyo, no? Ng latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, salamat pong mali. Thank you. Salamat. At yun yung mga presyo ng kanyang bangus, pink salmon head, no? At ito yung mga latag niya pa na binebenta sa ating mga kababayan. At dito naman tayo, no? Meron po tayong presyo nakita dito, 200 pesos. Yung mga per kilo na mga hipon. At presyo naman kay JC. JC, magkano kilo ngayon ito malalaki? 340 na lang. 340 ang lalaki ng hipon. Good na goods, no? 340 ang per kilo. Mamaya bibigyan kita. Konti na yung sa kilo eh. Mamaya na, hindi na tayo manaalis. Tapos punta. Ah, hindi pala si ano to, si JC, sa kabila pala. Ang laki ng hipon, no? 340 per kilo. Ayan. Tapos mga latag dito, Lodi, 50 pesos tumpukan. Shout out, good morning Shout out mga sa'yo. idol. Ayun. Shout out sa ating lahat yan. Kailangan talaga natin humataw. Ayan no, muling bumaba na naman ang presyo. Bumaba na naman yung mga presyo, no? Galunggong. Ang alumahan nung nakaraan. Magkano ang kilo ngayon ng ano mo? 240 ang kilo. Ngayon bumaba presyo, no? O, 160 na lang ang 160 kilo per niyan, kilo. idol. Ito mga tulingan, Parehas lang idol. 160 per kilo. Mga tumpukan ng mga 50. alumahan, 100 pesos. So ayan ang ating mga update dito. Salamat Lodi, thank you. At tamban po natin ay 50 pesos, no? Ayan, 350 per kilo. Malaki kasi yung dapat. Malalaki ang mga labas ng hipon, no? Mga presyo ang 340, 350 sa kanilang mga latag. So mga limasag natin. Magkano per kilo, boss Darren? 200 per kilo. Sa mga limango, 400 ang per kilo nito, no? Shout out boss. Shout out sa'yo, JC. Lalaki oh. Big size na yung mga hipon ngayon, no? Huge qualities. Malalaki mga hipon, no? Boss Darren, thank you, ha. Salamat. Ang boss. Boss, dalawa. Kalaba tahong, no? Pangalawa ng talabo. Matataba yung tahong at talaba rito. Tapos latag ni Pito. Magkano kilo? 80 po. Dalawa 150. 340. Sa presyo po ng mga asuos, dito lang po may tinda, oh. 340 po yung per kilo.
Tapos kilo ng mga lapad natin ay 100 pesos. Wala yung tatampal, no? Ano makuha? Kapahanap asawa ko eh. Naglilihi yata eh. Salamat. Thank you, thank you. Alright, so yun po yung mga presyohan, no? Isang pwesto lang po ang may latag po dito ng asos at paubos na. 340 po yung mga per kilo na bentahan po nila dito sa Latagan sa Malabon Fish Market. So patungo na tayo kay Boy Tilapia at Boy Bangus. So mga presyohan ng ating mga prutas na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon. So yan po yung mga 120 per kilo ng mga mani. At backbone. Ito po yung manok na calf, 100 pesos kada balot. Manok ni Dayan. So shout out sa mag best friend. Ayan. Good morning. Mag best friend po yan. Ayaw, walang kamatayan po talaga na mag best friend yung dalawang yan. Salamat. Thank you. Alright, so mga latag dito na mga gulay natin. So shout out sa iyo, Moy Moy. Good morning. Ayun, no? Don na don. Don Moy Moy. Ang latag naman nila dito ay Tilapiang Batangas pa rin po, no? Ang presyo ng Tilapiang Batangas sa malaki po ay 90 pesos. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. So shout out sa iyo, Pacman. So seryoso si Pacman sa pagtitinda ng mangga. So eto 100 pesos. Ngayon, magkaiba po yung presyo sa malaki at maliit, no? Kaya 100 pesos. Salamat, Lodi. At dito tayo kay Pacman. Ang mabilis kumain ng mangga. Nagkano per kilo? 60 pesos per kilo ng mga manggang hinog. Wala na ako kay Boy Balat eh. Nandoon na. Si Boy Balat. Nalipat ako ng challenge. Ayaw mo na ka teddy bear. Salamat. Alright, so dito 90 pesos per kilo ng Tilapiang Batangas. Naubos yung malalaki ah. Lala. Mainit pala. Mainit pala. So shout out sa inyo. Good morning. Morning, good morning. Tapos mga tuloy mo stando. Kaya nga, tinakpan mo ako eh. Alright, yan po yung 90 pesos na Tilapiang Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market alias Boy Pogi. So shout out sa iyo. Shoutout sa mga mamimili natin. Ngayon may kumakawin. Customer natin sa mga followers. Shoutout sa inyo lahat, mabuhay kayo. Hanggat gusto nyo. Hindi, hanggang kailan. Natatawa si nanay sa'yo eh. Ikaw talaga. Salamat. Alright, so dito tayo sa latag naman ni Boy Putik. Meron pong 100 pesos. 120. 120 to. Kung latag na to. Sa hilera. 130. At magkano yung golden pong paano mo, Boy Putik? Mas okay na yung Boy Putik kaysa Justin Bieber. Ano talaga, Boy Putik? Boy Putik na lang kaysa Justin Bieber. O, Justin Bieber. Shout out sa'yo. Justin Bobo yun. Magkano? Magkano? 370 370 yan per kilo ng mga golden pompano po natin dito, no? Laging muli. Nalang ko. Dapat pala kay Boy Tilapia. Nabuhay pa, lasing na lasing kagabi. Sabi ng tatay, dito siya wakatong ngayon. Kata sa daliri ko, kamusta na kaya? May sugat. Ganda-ganda ng iyo eh, ito ano ba eh. Dumaples. Oo. Lumapit sa kalam, tilapia pa rin tinataga mo. Eh paano kung sasaka tumitingin? Ay, lot to. Ayun, tumatalong pa tilapia mo, boy pa. Shoutout kay Boss Lando, makuha naman yun. Dito! Alright, so dito tayo sa mga latag naman ni... 370. Salamat Boss Lando. Thank you, boy putik. Marami sa followers ko. Ayun, thank you. Alright, so dito tayo sa latag naman ng... Pusit Kalawang. Yan po ay 160 per kilo. So sa yellow pinto na naman po natin dito ay 200 pesos per kilo naman, no? Mangga ay 50 pesos. Mas patir na ako ng ulo.
Ano yan, boy putik? Shoutout nga pala sa taga-Sundo. Ikaw ba shoutout ka kay Baby Bear? Ayun. Ano marinig mo ha, shoutout na kita, Baby Bear. Ayun, shout out sa'yo. Baby Bear? Opo. Hindi ba Teddy Bear? Ako tingnan si Teddy Bear. Ay, doon, si Boy Balat tayo, no? Kung may neneng B, may Totoy B. Ako yun. Ayun, maganda talaga si Justin Bieber. Totoy B, Totoy pa ako. Salamat. Thank you. Oh, balik tayo ngayon dito kay Boy Bangus. So, ito na lang po yung latag ni Boy Bangus, no? Ng kanya mga bangus dagupan na bentahan sa Malabon Fish Market. Meron po siya sa halagang 120. So, yan po yung bentahan ni Boy Bangus. At pa-sold out, no? Yung kanyang latag ng bangus. So, Boss Jeff, nararamdaman ko, bumalik siya. Nandyan na, sir. Ano pa masasabi mo? Ano masasabi mo? Sabi ko, kamusta ka na? Sabi niya, matumal daw ang negosyo. Ah. Kaya Sabado, Linggo lang. Di kaya kinakain niya yung pagkain niya? Hindi, yung mga tira. Siguro si Snorlax yon. Yun. Bagay mo nga. Boss Lando, kamusta ka na? Kamusta na, Boss Maeng? Wala nang bangos, Boss Maeng. Yan na lang natitira. May party pa ako, Boss Lando. May party pa ako. Kaya may parating ka pa. Ibig sabihin, may darating tayo ngayon na mga banye-banyera mong bangos na ibebenta ngayon dito Sabado. 100 kilos pa lang nauna. 100 kilo. Tingin niya. 100 kilos pa lang yan, Boss Lando. Pa-sold out. Ito na lang, oh. 120. Party pa ako. Ayan, oh. So, yan po yung ano ni Boss Maeng, no? So okay, may 100 kilos pa lang yun. Paubos na to. Nasaan yung pang masang presyo na 40 pesos? Bukas, maabutan niyo pa yung 40 bukas. So, shout out sa mga driver, ha? Kaya bumaba ng gasolina, Boss Lando. Bumaba na ba? So, yun po yung update natin sa mga latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Wala na vlog mo kaya? Boss Lando Explorer. Salamat po. Thank you. Shout out. At yan po, oh. Pupunta kami sa Senado, Boss Lando. Pupunta kami sa Senado bukas. Tangali. Agawan po ko doon eh. Alam ko na sino yung agawang buko doon. Alam ko na kung sino yon. Kalating milyon yun, no? Premyo. Ang dami, oh, sigurado yan. Agawang buko na naman sa Senado. So, shout out po sa ating lahat, no? So, maraming salamat sa iyo, Boss Maeng. Thank you. Dito na po natin puputulin yung ating vlog sa Malabon Fish Market. At parating pa si Boss Maeng na kanyang mga bangus, no? So, pa-sold out itong 100 kilos na kanyang nakuha. At meron pa rin siyang parating ngayong umaga. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. So anyway, hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Ay, mami, ayan ang hinihintay nyo. Malalaking nilap eh.